Hey, I'm back. Welcome to my channel. And today, dito yung last na. At ngayon, andun sila sa kabila, tinatapos. Patapos andun sa kabila. Kaya nauna na kami dito. Ito pag... After nito, tapos muna kami today. Rest kami. And next week, yung ano na lang. Yung Japanese rice. No, ayan na. Chiro yun. And see you later. Magkakat kami ng mga corner dito para papasok yung makina. Di ba? Ang ganda-ganda, di ba? Healthy, oh. At saka maganda yung panahon. Papagod talaga yung pagiging magsasaka. Pero okay lang, worth it naman. Oh, ang lalaki na ano nila. Oh. Ay, yung corner lang naman. Yun. Papagod. Ito, today, dito na matatapos yung aming pag-aani ng ano, Yamada Nesuki yan yung Japanese sake. May dadaan na train eh. Ay, doon to the right, to the left. From the left pala yan. Yun. Konnichiwa! Kore, abo na yun. Pero dapat tapusin namin ito before mag 3 PM. Oh my God, ay ka. Pero matatapos na din ito kasi uulan nga. Ayan. Ayan, galing-galing niya na mag-drive, oh. Trouble kasi na ano na tawag yan, natumba. Kaya dalawa yung dito na ano, pero delikado pa rin, oh. Na ano na isi, na punit. Ayun. Siguro bitira na to, oh, ito. Matanda kasi alam niya mag-ano. Ang galing naman. Natingnan kasi ako eh. Ang ganda ng panahon, oh. Ayun. Natingnan tuloy ako. Ang galing.
tapos na today yung aming pag-harvest ng sake, Japanese sake. So, andito kami ngayon nag-dinner sa Aloha. Kasi nag-crib ako ng sweets kasi sa Pagod. Parang nasa Pilipinas ako. Sa Boracay lang. Oh, ayan. Ganda, diba? Check it out. Pasok tayo parang ano dito. Ha, bus mo. Baka pagalitan. Ayan, yan na. Sayang naman, na-close na pala. Close na 6:30. Anong oras na? Ikot pa kasi kami. See you next time. Actually, before nakapunta na kami dito eh. Ang ganda sana pang vlog. Oh, ay, sayang. Kasi nag-crave ako ng ano guys, ng sweets. And, ano kami, lipat kami sa ibang place. Ayan. Ganda sana oh. Okay lang, next time na lang. Iba na lang. At napadpad kami dito ngayon sa Casto. Family restaurant naman kasi close na nga doon, diba? Pero okay lang kasi marami kang pagpipilian mamaya na food. At saka meron din, ano, ng pancake. Ayan. Nag-order na kami. Sweet na kami na order. And the food arrived. Let's eat po. And ibang order nito. Miso zero. Ayan, ang galing-galing naman ni Bella Bot. Very good. Yo, ito raro. Galing naman. Ito yan ah. Bye! Atsuyo. Galing naman. Thank you, Aika. Sarap-sarap. And guys, kasi today, late na din kami nakauwi. Galing din sa farm. Kaya, labasan lang. Bukas maaga pa eh. Back to school and back to work. Kaya, thank you so much guys. I-continue namin to ha. ジーンズで感じないの買わないやろな、綿パンやろ。それ綿パンスウェットって綿やったら夏場しか無理やろ。秋はさっきの子供入っとったやつはスウェットなんや。Ayun, super kapoy ko. Super. Sabi ko sa kanina kung maaga kami, kung hindi na kami lalabas, kung maaga kami natapos, hindi na ako, ako guys, mag-live ako. Mag-entry na pala ako guys. Mag-entry na ako kasi, guess what? Mag-5K na po ako. Kaya lang, ewan ko baka malalagas na yan. So, na. Magpapa-entry po ako. Happy 5K. Happy kami ka. Happy you are invited. Papa, 早く返してください。Siguro, mga
最初から言った緑に。やめとして。 Then, yun na. Papa, mite. Tapos next week Papa, na mite, tayo banana. Kaya, pwede na ako magbahat 5K. Yes. Then, guys, thank you for watching. Dito na po matatapos yung aking